Hello, sunshine. Guess where I am right now? I'm here again at Bicol. Bicol. I'll show you some highlights of the street. Oh, Maputek. Dito. Pupuntahan kita. Oh. Kasi dito may naglalato-lato din. Bibili kami ng something sa tindahan. Tingnan niyo yung view. Anong something? Something's not. Ganito, diba? We're going to buy something sa tindahan. Hi! So, today, di pa ako naliligo. May pupuntahan kami na magandang tambayan. See? Wala pa namang sunset. Ang layo pala. May init pa. I'll show you. Yung lalakay namin para manood ng sunset. Yan, With my brother. May nakita kaming kalabaw dyan. Naghahanap kami ng pwedeng daanan. Kailangan namin makatakas. Ready? Get set. Go! Nakatakas kami. Nakaano kami sa kalabaw. Dito lang tayo mag-bonfire. Papakita ko sa inyo yung view ng tambayan natin. Kaso ngayon, hindi naman sa siya napupuntahan. Hindi ko sure. Kuha muna tayo bayabas. Yan yung view. Oh, diba? And then, eto pa. Hindi na siya masyadong napupuntahan. Feeling ko nga kapag nandito lang ako, tsaka ito napupuntahan eh. Ayan. Look at the view. And the view. Masarap dito tumambay. Ay, pagod. I have a little kwento. When we were kids, kinakain namin to. Ayan. Tikman ko nga ulit. Alis ka dyan. Ang tawag daw dito ay tubo. Tubo. Sarap naman. Feels like walang sunset or we're too early na pumunta dito sa sunset spot. And onting video lang din yung gagawin ko. Maybe highlights lang para I have memories. Because I wanna enjoy this trip with my family, you know. Let's go! It's already afternoon. Pauwi na kami. We visited. Saan? Sige, mamaya. Ay, teka. Ayan, pauwi na kami sa bahay ng mama ko. Tapos ito po nakasaka. Ang ingay nila na nagbe-video pa naman ako. And yeah. Yeah, that's all. That's all. Binisita namin yung nanay namin. It's Lola, mother of my mother. And then, pauwi na kami. Look at the view. The view. Walang view. Yung kanina, yun doon, sa may part na yun, maganda yung view. And I'll show you. Ano bang papakita ko sa inyo? Wala namang mapapakita. Kasi umuulan. Dito, hindi kami makapunta sa mga magagandang tanawin. So, yun. This is the province life. Hey, sunshine, good morning. It's Thursday and it's
just 6 a.m. and I'm here in the middle of nowhere. Joke, I'm here. Naghahanap ako ng signal. Because this is one of the fun thing about living in the province or living in the nature. It's really hard to find a signal. But since it's been a week since the last time I checked my phone, na nag-online ako, chinek ko lang, may chat ko yung boyfriend ko. But sad to say, wala. Or kung may nakakamiss ba sa akin or what, pero wala. Joke. But as you can see, ang taas ng araw dito, even though it's just 6 a.m. And sobrang dugyot ko na. Kahit ang aga pa. And ayan, later we're going down and just visit some other or do some errands. And yeah, I think that's all. I'll show you the sunlight. So, this is the sunlight. As you can see, sobrang taas niya na. Maganda rin yung view dito. Full of green, full of nature. Pero, mas maganda dun sa taas. So, balik na kami sa bahay kasi sobrang init. Hey, sunshine! It's afternoon already here. I think it's 3 p.m. and kagabi nag-brown out. And then until morning ata yun. And then yung pang video ko is low battery. Kaya hindi ako nakapag-video. Ang ginawa ko lang naman kanina ay, I think, ano ba yan? Naglinis ng parang garden. Tapos, nagkumain. And then, nagkatay ng baboy. Sumama ako sa brother ko magbenta ng mga, karne. Feeling ko yun na lang yung gagawin ko kapag hindi na ako nag-work. And hindi pa ako naliligo. Pupunta kami ngayon sa Hapnet. Hapnet is like sapa dito. And ipapakita ko sa inyo. It's all green here. Oh. Lalakad lang kami. And then medyo matarik yung dadaanan. Kaya hindi ko alam kung mavivideo ko pa yun mamaya. So that's all. Later. I'm not sure if I can do it. But I need to do it. Ay, gosh. It's been a while since nabisita ko to. Pero dito kami naliligo ng mga bata kami. Tingnan nyo naman. Oh, green. It's just like Siargao. Wait, I'll show you how green it is. Ito yung daanan. Tingnan nyo. Punta kami dyan, pababa. Hindi na yung mga pamangkin ko and my mother. Tita mo. Ay, ate mo na, Grabe. Since umulan, baka malabo. Yeah, malabo nga. Malabo nga yung tubig. We're here. So, this is it. Pansit. Ang labo ng tubig. Kasi umulan ng umulan. So, welcome to our jungle. Welcome. And we are here. Parang mga 5 minutes trek. Malabo yung tubig. Kasi, umuulan. Ang dungis ko. I'll take a bath. Maliligo ako syempre. With my mother. Hello, sunshine! Kung naririnig niyo, medyo malakas yung ulan dito ngayon. And ang ganda ng ilaw dito. Kaya, naisip ko na eto na lang yung outro ko. Since dapat may 2 days pa ako na nagsistay dito sa Bicol. But something came up. And I need to go back to the city or sa Cavite. And yeah, this is gonna be the end of this vlog. I hope you enjoy because I really enjoy this, especially the nature trip. And yeah, that's all. See you to our next style and style. Bye.